We are back again mga buddy, and nandito na naman tayo sa ating panibagong video. So, tagal-tagal po kami hindi nakapag-video ni Angela dahil po nag-work na po ako sa Redway. Mga buddy, yung video na to ay our first date ni Maring Angela. So, yun, let's go! Lapit na tayo sa bahay nila Angela ng mga kapatid. Kailangan kong magpaalam sa magulang niya dahil bilang isang lalaki, kailangan natin magpaalam sa mga magulang ng mahal natin. Wow! A few moments later. Masami da? Nanghid pa ko sa dada pero wala lang ko nanghid. Yung na niya daan. Kaiyon yun. So yun buddy, this is our first date ever and suka dula yun ni kagawas ni Angela. Sarang pa yun ni kagawas kay wala ni money. Pero nanang money kay nag-work mo ko para sa tanan. Iya tanan. Para sa tanan nag-work. Ang kita may kanan karon sa mall. Sa mall. Wow! Sa G-Mall may mall to. So, nga na siya kasuko mga buddy. Cool? Kay... saka. Kasuko siya. Papilihan ka Maring Angela. Asa man ta magkaon? McDo or Jollibee? Wow! Oh no! Street food. McDo or Jollibee? So... Sinasa ay basta koan. Sa imong libre. Sinasa basta kauban ka. Oh! Tikat siya ba? Buka na lang. Matatuan. Oh no! Let's go! Naka na mo magsakay. Ako na dito yung kaan ba? Confidence na mag-vlog. Wow! So, nanakay confident. So, asa na? Dili lang nasakay. So, taligsik. Magtaligsik mga buddy and yun na nga. Kailangan na mo magsakay. Siya, sig pangitag mo to. G-Mall lang. G-Mall. So, nanami dito sa G-Mall mga buddy. So, here we go in G-Mall. Ulan pa dyan guys. Here we go in G-Mall mga buddy. And yun na mga buddy. Saan na mga unday? Wow! Uli, una ka. Sa taas. Tala ko sa taas before ta mga on. Wow! Tanawan ako ito ba kung naapat ang mga bet ni Kayat. Ha? Tanawan ako kung naapat ang mga bet ni Kayat naman. So, mangita na may sanina niya kay wala na siya sanina. Nahurot ta. Buy one take one iyang palito na sanina. Kay wala siya sanina. So, sorry lang yung buddy. Iguro may mangita og sanina niya na buy one take one. Yes. Asawan na ba? Layo pa rin. No! Oh my God! So, layo kasi palitan, third floor. Third floor siya magpalit og buy one take one na sanina. Kay wala siya sanina. Oh, magpalit na siya. Let's go. Wala siya. Pamili na Inday. Pigitan ang kono naman ni Kayat. Mangutanan lang din. Ayun. Nga to man ako. So, iyang gusto kay mubo kayo. Highway smile. Mubo kay sa iyang
So, unsa man yung day? Ano daw pa pancake dun sa ulo. Okay. Gusto mo pa ni. Palit na. Oh, wala si paliton. Wala kay paliton Inday? Mga ako namin karon ba di? Kay mingaw kay siya di siya kabalo ng istorya. Ako rin sige istorya. Wala mo kay confidence. Madlock siya kuan sa tao. Madlock siya sa tao pag mag-vlog. So ako na ako ikaulaw pero dili na ako ikaulaw kay sobrang gwapo. Sana. So mulit sa lamig Jollibee kay di siya mapalit sa yang sanina. Di siya mapalit og sanina. Sa yung palit ako sa Jollibee Inday. Kuhaan lang ko. Sunday lang ko fry. Sige, okay. Taas kay maglinya. Taas kay linya mga badi kay puno-puno gyud kay holiday man ron. Wow! At pwede siguro mag-ano. Holiday man ron. Pwede man siguro mag-ano. Luoy kay Sagnaw. So, pasulod na mi. Sulod na ka, Inday? Sulod na ka? Ha? Abot lang ta. Gawas? Oh, pwede na po. Uri lang dyan, sir. Sanay pa ka natin. Sige, ulit ko na. Ikaw na lang sunod. Ako ay sulod. Pinakadulo, pinakatomoy. Okay, sa stray. Sige, hindi ko rin to. Tara, kuya. Ikaw lang, sir, dala. Ako na dala. Saan kaya? So ako ay nagpalit. Karon. Wow! So, naka-order na nga ako mga buddy. Kaya nga lang, walang price na gusto niya para siya. That's a very, very big problem. Luoy kay Sagnaw. Busy kay sa sayahang cellphone. Muna siya. Busy kay sa cellphone. Excited na ka na siya mukaon. Sige, gutom na siya. Siguro siya cellphone. Aglaw-adlaw. Namundag cellphone. Wala siya. Gwapo daw siya siyang gupit, maskin pangit. Ha? Uy, mami. Gwapo kay siya no, mga bata. Uy, tao. Uy, tao. Wala. Ayan mga badi. Hindi akong gilibrihan. Ha? Uy, mabut-buot lagi ko. Di mo na pitagado. Kaya nakahigayan miglaan. For the first time. Good mo naman. Bawal sa sulod. Dila dito sa gawas. Dili da pwede mga gwapo-gwapa dito. Wow! So yun, this is our first so update naman niya. So, ito ng food mga buddy. Yeah! So, mga ano yung mga buddy. Kaya siya, gutom na siya. Gutom na siya. Gutom na ka-Inday. Gutom na daw siya. Kaya dara ang food. So, ihatag ito siya. Kaya pasok ko siya makaon. Watch me.
Wala na may kaon mga badi. So, wala na siya kaon. Nagdali na siya ng muli. Amot niya ang ano. Oh no! Picture siya, picture. Ha? Wow! So, nandito na tayo sa bahay. And yun na nga, guys, tapos na ang first date namin ni Angela. Yun na nga mga bagi, and I hope you enjoy and share our YouTube channel, and don't forget to subscribe. And like and yeah. Yeah, balik og share. Balik and share. So, everything you do it in love. Suko ka siya.